So paano nga ba makuha ang travel lint ito na wala namang seat at saka travel na binigay? So guys, ito ay isang tip lamang para sa atin na mga kababayan na mga baguhan na pipeter o may balak mag-pipeter. So magandang tips ito guys, kasi minsan talaga ma-encounter natin to sa drawing. Halimbawa, bigyan tayo ng drawing sa ating foreman o leadman doon sa site at saka sa fabrication. So tara guys, pag-usapan natin ito kung paano kukunin ang ating travel lint na walang given na seat at saka run. So tara guys. So dito tayo ngayon guys. Ito ang pag-usapan natin dahil ito ay importante din sa atin bilang isang pipeter, lalo na sa mga baguhan. So i-discuss natin to kasi minsan maka-encounter tayo nito na ganitong klaseng drawing, so isometric drawing. So minsan kasi guys, yung isometric drawing na binigay sa atin, halimbawa may mga ruling, walang nakalagay na seat na sukat at saka travel na sukat. So paano nga ba natin makuha ang travel lint niya guys? So gagamitin natin dito guys ay itong elevation lang na given. Elevation lang na given ang gagamitin natin dito para makuha natin ang travel lint. So itong gagawin natin guys, gamit tayo ng calculator para makuha natin ang travel lint gamit ang elevation lang na given. So limbawa guys, itong elevation natin sa taas ay 3,200, tapos sa baba ay 2,100. So ang gagawin natin guys, itong 3,100 minus natin ng 2,100. So ganito guys, 3,200 minus elevation sa baba na 2,100. So ganon yan guys. So i-calculate natin para maklaro. So 3,200 minus 2,100 equals, so 1,100 ang sagot niya guys. 1,100. So ibig sabihin guys, 1,100, so 1,100 ang seat natin. So ibig sabihin nito ay 1,100 ang elevation niya. So paano makuha natin ang travel lint? So ganito guys, itong 1,100 i-multiply lang natin ito ng hypotenuse travel 1.414. So ganun lang kadali guys. So itong 1,100 gagamitan natin ng calculator, 1,100 multiply natin sa 1.414. So ayan guys, so nakuha na natin ang travel lint niya, 1,555.4. So sagot nito is 1,555.4. So ibig sabihin guys, ito yung travel lint niya, ito yung travel natin dito. Ito yung travel lint natin na 1,555.4. Ito ang travel lint natin. So yan lang kadali guys. So dapat natin din malaman to bilang isang baguhan na pipeter, kasi minsan ma-encounter natin to sa isometric drawing, lalo na nasa fabrication na tayo o sa site. Kasi minsan din guys, ang bigay lang dito ay isa lang. So isang tip din para sa atin mga kababayan na baguhan na pipeter, pag isa lang ang bigay na given guys, halimbawa wala nakalagay dito sa, kung meron man dito sa elevation, meron man dito, tapos
Meron din dito na nakalagay na isang given lang sa seat. Halimbawa sa seat 1,100. So ang ibig sabihin yan guys, itong run natin guys is 1,100 din. So ganun yan guys. Kasi i-discuss lang natin to, lalo na sa atin mga kabayan na mga baguhan. So isang tips to, maganda to para sa, magandang tips to para sa atin mga kababayan na mga baguhan. So ayun lang guys. So maraming salamat sa inyong panonood. So ayan guys, so nakapagbigay na naman tayo ng bagong tips o konting kalaman sa ating mga kababayan dyan na mga baguhan na pipeter o may balak na magpipeter. So kung bago ka pa lang sa akin channel, so sana huwag mong kalimutan mag-subscribe at click na rin ang notification bell para updated ka sa aking susunod na mga video. So maraming salamat guys sa inyong panonood.